channel na to, please don't forget to hit that subscribe button and also that bell notification so that you'll be notified every time may bago tayong video. So this is day 2 of our garden makeover. So kahapon, ayan, natapos namin yung isang area na ipapakita ko rin sa inyo today kasi after kong linisin yung area na yon, inulit-ulit ni husband kasi makikita niyo yan mamaya kasi basta may ginawang changes, minimal lang naman si husband dun sa design ko. So today, sisimulan ko na, si husband medyo nagpapahinga pa, pero sisimulan ko na yung konting changes dito sa harap. Tara! Natapos na namin ni Hubby yung mga day 1 na progress natin dito sa garden. So, ito, inulit-ulit ni Hubby yung ginawa ko kahapon, which nakita niyo dun sa previous video ko. Actually, kaninang umaga lang yun. So, pakita ko sa inyo. Tara! So, ito na yung changes na ginawa ni Hubby dun sa, compared sa ginawa ko kaninang umaga. So, syempre, we don't have any means of buying new plants. So, kulang kami talaga sa tanim. Pero, ginawa namin, nilipat-lipat lang namin yung mga plants. So, ito is another lamp, electrical post. Ayan, na nakita namin na pinutol-putulan dito. So, ayan yun. Yan yung isa sa mga yun. Same goes yan. Kaputol din niya to. So, and then, niripat namin ito. Nakalimutan ko anong tawag dito sa variegated plant na to. Ayan. And then, inangat namin tong agave. So, ayan. So, dito sa side na to, ito yung bago. Binigay sa akin to ng isang friend ko. Tanim ng mommy niya na nag-pass away. So, meron akong remembrance kay mommy. And then, ito, yun pa rin naman, same.
So, that area, ito lang talaga yung nag-change. Now, let's go over here. Nilagay ko tong dish garden ni hubby. Hindi ito bago, ito yung dati. So, yun na. Masarap mag-coffee dyan sa umaga. So, ito yung gagawin natin na portion. Ito yung aking driftwood. So, nasimulan ko na ito na lagyan ang mga succulents and tanim ito. Tsaka ito, brown sugar. Na may scales nga eh. Pero, pwede na rin. Tapos, ito yung pinugutan natin na Harry Watson. So, yung iba kasi, masyadong maliit yung space para maglagay ng plant. Kaya, samahan nyo ko. Bali, gagawin natin, tutungtungan natin to ng mga succulents. So, day 2, bale, nalagay na namin yung dalawang poste. 1 and 2. Ito the other day nalagay namin. So, ito, I think Calathea siya. So, hindi ko sure kung masusurvive niya yung morning sun dito. Pero, we will try. Tapos, ito, yung ating octopus fern. And, ito, Homalomina. Tapos, dito, inulit ko ulit. Kinuha ko to. Ito, bukas, i-repaint natin tong tires na to. Tapos, ito yung mga sugar collection. Project na nakita nyo kaninang ginawa ko. So, ayan. Tapos ito, dito ko muna nilagay, pero balak ko kasing maglagay ng isa pa doon na tire na pipinturahan din doon. Tapos ililipat natin yan doon. So yun, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo. Marami pa tayong mga days na projects na kakalikutin, yung makeovers ng garden. Napakadami ko pang areas na dapat tapusin. Kulang na kulang ako sa plants. So, hopefully may makita akong kapitbahay namin na may plants na pwede nating bilhan or hingan in the following days. So, ayun na nga. Thank you so much for watching. And I'll see you again on my next video. Bye!